Bats, mukhang bubuhos ang malakas sa ulan ah. Mamaya na natin ituloy na galugarin itong bundok. Humanap muna tayo ng masisilungan. Mukhang negative naman yung report na mayroong mga rebelde dito. Napakatahimik ng lugar. Di tayo nakakasiguro, Batch. Kadalasan ng mga lugar na tahimik, yun ang mapanganib. Pero sige, magpahinga na muna tayo dito. Men, dito na lang muna tayo ha. Ilatag nyo na yung mga tent para may masilungan tayo pagbagsak ng malakas na ulan. Yes, sir! Tulungan niyo ako. Oh, anong nangyari, Tatang? Yung apo ko si Gloria, dinukot ng mga rebelde. Tulungan niyo ako, doon sila nagpunta. Bats, doon daw nagpunta yung mga dumukot sa apo niya. Oh, narinig ko. Teka, bakit ganyan ang boses mo? Oy, bakit? Natatakot ka ba? Ha? Hindi ah. Bakit naman ako matatakot? Sundalo tayo. Kaya kailangan na maging matapang tayo kung kinakailangan. Lalo na kung may humihingi ng tulong natin na kagaya ni Tatang. Ben, tayo na. Sundan natin ang mga kidnappers. Ayun ang apo ko! Hoy! Ibalik niyo ang apo ko! Gloria! Apo ko! Tatang, magtago kayo. Ben, ceasefire! Pakatamaan ng bata na ginagawa nilang palangga! Nakakalayo na sila, Batch. Sundan natin sila. Kapag nagkaroon tayo ng magandang pagkakataon, tsaka natin kukunin sa kanilang bata. Tayo na! Narinig niyo ba yun? Para may umangil na mabangis na hayop. Oo, Batch. Nasa paligid lang siya at nagbamasid sa atin. Umanda kayo lahat! Nalintikan na. Natakasan na tayo ng mga kidnappers. Ano ba kasi yung umuungol na yon? Isang malaking musang. Hayan, sa ibabaw ng malaking puno. Napakalaking musang naman yan. Parang tigre sa laki. Grabe. May ganyan palang hayop na gumagala dito sa bundok? Hayan na siya, Bats. Susugurin na tayo. Itaboy niyo lang siya palayo. Kakaunti na lang ang ganyang hayop. Huwag natin siya saktan. Hindi siya natakot sa putok ng baril. Parang galit na galit sa atin. Tama ka nga, Batch. Matapang talaga ang musok to. Men! Protect yourselves at all time! Pasensya ka na, musang. Ayokong patayin ka pero pinilit mo ko. Mahirap naman kung ako ang mapatay at makagat mo. Teka, sandali! Tignan mo, Batch. Meron palang kasama yan. Ang dami nila. Tumingala kayo sa mga puno! Bats, umalis na tayo rito. Delikado. Mababangis ang mga yan. Ayan na sila. Papasugod na. Men! Open fire! Mapagpalang araw sa iyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng mga taga-subaybay ng channel na ito. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Rico. Isa po akong retiradong sundalo. Noong panahong nasa serbisyo pa ako ay nalibot ko na ang lahat ng lugar sa Pilipinas. Pero sa tuwing makikita ko ang putol kong kamay ay paulit-ulit na nagbabalik sa aking alaala ang huling destino ko kasama ng aking matalik na kaibigan na si Sandro. Ang lugar kung saan naputol ang aking kamay noong 1990 ay sa isang bulubunduking lugar sa Aklan. Hindi ko na po babanggitin ang mismong baryo na kung saan naroon ang pugad ng mga aswang para na rin sa pagkakakilanlan ng mga taong nasasangkot sa aking kwento. Maniniwala ka ba na sa mundo ng mga aswang mayroon ding pamunuan? Mayroon silang mga sariling batas. Mayroong matuwid at mayroong baloktot. May mga masasamang budhi na nagre-rebelde para makuha ang pamumuno. Maniniwala ka ba na kami ng aking kaibigan ay nasangkot sa gyera ng mga aswang? Ayaw namin nasaktan ng mga naglalakihang musang na nasa parting yon ng kagubatan kaya umatras na lang kami nang makita naming papasugod na sila.
Nagpapaputok kami ng baril hindi para patamaan sila kung hindi para itaboy sana papalayo. Hanggang sa makalapit sila sa kasamahan nila na napatay namin. Bats, mukhang gusto lang nilang kunin ang kasama nila. Ayun oh, kinagat na ng dalawang musang at hinatak papalayo sa lugar na ito. Tama ka nga, Batch. Mabuti na rin ng ganun. Kaysa naman masaktan ulit sila kung sasalakayin tayo. Mga endangered animals na yung mga yan eh. Kaya pabayaan na natin na dumami pa sila. Sir, paano na ang apo ko? Baka kung ano na ang gawin sa kanya ng mga kidnappers na yon. Sumama po kayo sa amin sa kampo para magbigay po kayo ng statement at para makagawa kami ng follow-up operation. Oo nga po, tayo na. Nagsisimula na pumatak ang ulan. Tiyak na malakas ito. Sige, back to barracks tayo. Wala na kaming oras para gumawa pa ng tent. Bumuhos na ang malakas na ulan, kaya naman ipinagpatuloy na lang namin ang paglalakad pabalik sa aming sasakyan na nakaparada sa ibaba ng bundok na kasama si Mang Ambo. Basang-basa kaming lahat nang makarating ng sasakyan at makabalik sa kampo. Sinamahan muna namin si Mang Ambo sa desk officer bago kami nagpunta sa mismong barracks para magpalit ng damit. Pagdating doon ay naghubad na ng basang uniforme ang lahat. Uy, ano pang iniintay mo, Batch? Hindi ka ba nilalamig? Ubarin mo na yung basa mong uniforme. Sabay-sabay na tayo maligo. Maligo? Oo. Dapat talaga maligo tayo bago magpalit ng tuyong damit. Mahirap na magkasakit dahil sa ulan. Kaya nga dalihan mo na dyan. Pinapanood mo na lang kami. Mukhang hindi mo pa yata makalimutan yung musa doon sa gubat eh. Oo nga eh. Ang laki ng musang mo. Anong musang ko? Ang ibig kong sabihin, Batch, yung musang, malaki talaga. Huwag talaga puro kakalokohan eh. Mauna na ako sa banyo. Gusto ko na makapaligo eh. At makapagpalit ng damit. Sige, Batch. Susunod na ako. Ubarin ko lang itong uniforme ko. Sa totoo lang, Sir Jupiter, hindi ako mapalagay ng pagkakataong yun habang napapaligiran ako ng mga kasamahan ko na puro nakahubad na ang tanging suot ay maiksing short. Lihim akong kinilig nang makita ko ang katawan ng aking kaibigan na si Sandro. Ganoon pa man, hindi ako nagpahalata sa kanila. Nalihim ko silang pinagmamasdan nang pumasok ako sa malaking banyo at nakisabay maligo sa kanila. Batch, ano sa palagay mo? Bakit kinidnap ng mga rebelde ang batang yon? Sa tingin ko, mahirap lang naman si Tatang. Kaya walang may pangtutubos doon. Hindi ko alam kung anong dahilan nila. Pero naisip ko rin na nadamay lang ang bata dahil naroon tayo. Anong ibig mong sabihin? Maraming nalaman ng mga rebelde na nag-foot patrol o roving tayo sa lugar nila. Kaya naisip nila na kung meron silang bihag, hindi natin sila basta puputukan. Kaya na makita nila yung bata, talagang kinuha nila. Bilib na ako sa iyo, Batch. Talagang ang talas pa rin ang isip mo. Sa bagay, mula pa naman sa pagkabata natin, talagang matalino ka na. Hindi ako sigurado kung ganoon nga ang iniisip nilang plano. Pero ang sigurado ko, tiyak na babalik tayo sa lugar na yon para hanapin at iligtas ang batang yon sa kamay ng mga rebelde. Sa palagay mo, Bats, sila din kayang responsable sa mga taong na-report na nawawala? Maaari na sila nga din yun. Pero sabi nga sa bawat ganyang kaso kailangan ng matibay na ebidensya bilang patunay. Kung babalik tayo sa bundok na yun, paano naman yung malalaking musang na nakita natin doon? Baka sa susunod na salakayin nila tayo, maputukan na natin sila. Tiyak na mauubos ang lahi nila. Iiwasan natin sila. Sa kabilang parte ng bundok tayo dadaan. Baka sa lugar na yun, wala nang gumagalang musang. Nang matapos nga kaming maligo at makapagpalit ng mga tuyong uniforme ay isang sundalo ang pumasok sa aming barracks para sabihing mag-report kami sa aming commanding officer. Nang mga oras din yun ay nag-report kami at ibinigay nga sa amin ang misyon para tugisin ang mga rebelde at iligtas ang bata.
Kaya nang sumunod na araw bago kami umalis ng kampo ay kinausap namin ni Sandro ang lahat ng mga kasama namin. Ang tropa natin ang naatasang tumugi sa mga rebelde at iligtas ang batang binihag nila kahapon. This is not a simple mission, guys. Hindi natin alam kung gaano sila karami, kaya kailangan natin maging handa. Everyone, gaya ng sinabi ni Sergeant Sandro Cordoba, maging handa tayo sa lahat ng oras. Lahat ay magdala ng pambackup weapon, gaya ng itak o punyal, na magagamit nyo panlaban in case na maubusan kayo ng bala. Kailangan natin makita ang kuta ng mga rebelde. Kapag kumpirmado na, ay saka tayo tatawag ng reinforcement. Kaya kailangan, yung may dala ng radio com, siguraduhin maayos siyang palagi. And take note, palagi kang nasa gitna ng tropa. Nang maihanda na nga namin ang mga dadalhin namin ay lumabas na kami ng aming barracks. Sumakay kami sa 2 army trucks na nakaparada sa labas ng aming barracks at umalis na kami ng kampo. Mahigit 1 oras din ang naging biyahe namin bago nakarating sa paanan ng bundok. Kagad na nagbabaan sa truck ang mga sundalo. Men, this is a search and rescue operation. Protect yourselves at all time. Maging mapagmasid tayong lahat. Hindi natin alam kung gaano kalayo mula dito ang kuta ng mga rebelde. Kaya kailangan natin maging maingat. Okay, move! But kabilang bahagi na ito ng bundok, di ba? Sa palagay ko, mas madali natin matutunto ng kuta nila. Sana nga, Batch. Para mas madaling matapos ang mission. At sana walang ganong masaktan. Sige. Tayo na mga kasama. Pumasok na nga kami sa kagubatan. Inakyat namin ang kabundukan para galugarin at hanapin ang mga rebeldeng dumukot sa bata. Halos 2 oras na kaming naglalakad nang makaramdam ng pagod ang lahat. Kaya ipinasya naming magpahinga muna at kumain. Ben, habang nagpapahinga tayo, kumain ang lahat. After 30 minutes, ipagpapatuloy natin ang pag-akyat sa bundok. But parang hindi pa tayo pwedeng kumain. Para kasing mayroong nakatingin sa atin sa paligid. Narinig ko ba yung mga nadurog na kahoy? Parang naapakan. Oo nga eh. Akala ko talaga ako lang nakarinig. Men, humanda kayo. Talasan nyo ang mga mata ninyo. Mas matalino ka sa akin. Pero mas matalas ang pakiramdam ko sa iyo, Bats. Kapag kinilabutan ako at tumayo ang mga balahibo ko, may kakaiba sa paligid. Ay, naku naman. Baboy ramo lang pala eh. Akala naman natin kung ano na. Oo nga, buwisit na yan. Corporal Arevalo, huliin mo nga yan para may reserba tayong pagkain. Hindi natin alam kung ilang araw tayo dito. Sumunod naman sa akin si Corporal Arevalo. Gamit ang dala niyang itak ay tinagaan niya ang baboy ramo na papadaan sa gawin niya. Nasapol naman yun sa ulo kaya kaagad na bumagsak yun sa harapan niya. Tumagas ang dugo ng baboy ramo habang panay ang pag-iyak. Nang dadamputin na yun ni Corporal Arevalo ay biglang tumalon sa harapan niya ang malaking musang. Kinagat na siya yun sa kamay. Bats! Ang musang! Corporal Arevalo! Panatan mo na yan! Nakdang potya. Nakatakbo pa ang musang. Napakaliksi niya. Kahit kaharap niya na si Corporal Arevalo, nailagan pa rin niya ang bala. Medic! Gabating niya sugat ni Corporal Arevalo! Yung iba, magbantay mabuti. Nasa paligid pa ang napakalaking musang na yon. Anumang oras, siguradong sasala kayo ulit yon. Tama ka dyan, Bats. Hindi tayo dapat maawa sa mga yon. Kung buhay naman natin ang magiging kapalit. Sige! Nasaan ka, musang? Labas! Para matikman mo ang bala ko! Grabe. Akala ko kapag dito tayo dumaan, tiyak na may iwasan na natin sila. Di pala. Parang tayo lang ang binabantayan nila. Tama ka, Bats. Hayan na ang musang. Nagsama pa ng dalawa na mas malalaki pa sa kanya. Kung gusto niyo pala kaming kainin, mabibigo kayo. Ben!
Open fire! Hindi na ordinaryong laki at itsura nila. Sa likuran mo, PFC Ferrer! Sasagpangin ka ng musang! Bago pa nakaiwas ang isa naming kasamang sundalo ay nakagat na siya sa balikat. Pero dahil nakita ko ang musang ay inasinta ko yun at pinaputukan. Nadaplisan yun sa mukha kaya kaagad na binitiwan si PFC Ferrer at tumalon sa makapal na halamanan. Muling nagtago para maghintay ng pagkakataon para muling sumalakay. Batch! Ang bilis nila, kahit malalaki sila. Napansin mo ba? Tuwing magpapakita yung isa, kinukuha niya ang atensyon natin. Tapos, hindi naman pala siyang susugod, kung hindi yung dalawa. Tama ka, Batch. Kaya maghati tayo ng babantayan. PFC Balino, PFC Romualdo, at ikaw, Batch. Bantayan ninyo yung malaking musang na nilalang. And the rest, sa dalawang malaking musang na sasalakay mag-focus. Is that clear? Kaagad nga ay nawala na naman sa aming paningin ang mga malalaking musang. Di nagtagal, kagaya ng aming inaasahan ay nagpakita ang isa at kinuha ang aming atensyon kaya naman kaagad namin yung pinaputukan. Pero tumalon lang ito sa likuran ng malaking puno. Noon naman sumalakay ang dalawa na nasa kabilang panig. Alam na namin ang diskarte ninyo. Kumanda ka ngayon. Ayos, Bats! Nasa pool mo yung isa. Bagsak. Doon sa likuran ng puno. Huwag muna tayo magsaya. Meron pang dalawang natitira. Backup ka sa akin, Batch, ha? Tapusin natin ang mga pasaway na to. Oo, sige, Bats. Dito lang ako sa likuran mo. Ayun, sa ibabaw ng puno ng baliti yung isa. Nagtago ka ba dyan, ha? Akala mo hindi ka namin makikita, ha? Sa pool ka ngayon. Talagang asintado ka pa rin, Bats. Bagsak ang malaking musang. Oo, Batch. Nasa pool ko siya sa dibdib. Dapat sana patay na yun. Pero tingnan mo, nakatakbo pa palayo. At ganoon din yung isa sa mga nauna ko na tamaan. Grabe, parang hindi pangkaraniwan ng mga musang na yun, ha? Tama ka dyan, Kabaro. Hindi nga sila mga pangkaraniwang mga musang. Manong naman nakakagulat kayo. Bigla na lang kayo sumusulpot. Muntik na kayong maputukan. Di ba, Bats? Mabuti na lang at hindi tayo trigger happy. Ang isang sundalo, hindi agad kinakalabit ang gatilyo ng barel kung hindi siya sigurado sa kanyang aasintahin. Alam ko yan dahil dati rin akong sundalo. Nagpapahinga ako sa aking kubo nang makarinig ako ng malakas na putok ng barel. Kaya naman, agad akong nagpunta rito. At nakita ko na kayo ay sinasalakay ng mga aswang. Teka, anong sabi niyo? Aswang bang sumalaki sa amin? Mga musang ang mga yun, di ba? Ang mga yon ay mga aswang na ginagaya ang anyo ng musang. Kaya kung mapapansin nyo, hindi ordinaryo ang laki nila. Para na silang tigre. Kapag nasugatan, ay mabilis ding gumagaling. Kaya tingnan nyo, nakatakas pa sila, di ba? Dapat alam nyo ang kahinaan nila at kung paano sila papatayin. Hindi kung ganun. May tuturo niyo ba sa amin kung paano sila mapapatay? Tiyak kasi na muli namin sila makakasagupa. Habang nandito kami sa bundok, hinahanap kasi namin ang kuta ng mga rebelding dubukot sa isang bata. Isinama kami ni Mang Ador sa kanyang kubo. Doon ay pinagliyab niya ang bunton ng mga kahoy at nang magkaroon na ng maraming bagay, sinabi niya na lahat ng aming mga itak at punyal ay painitin doon. Matapos na magbaga rin ang aming mga patalim at itak ay isinawsaw niya ang mga iyon sa timba na puno ng lason. Ayon kay Mang Ador, yun mismo ang ginagamit nilang pamatay peste sa palayan. Umusok ang mga patalim at punyal nang mabasa ng lason ang mga talim niyon. Ngayon, ang mga itak at punyal nyo ay nagtataglay na ng lason. Makakaya nyo na silang harapin. Kapag tinamaan sila ng mga sandatang yan, matitiyak ko ang mabilis nilang kamatayan. Gumaling man kasi ng mabilis ang mga sugat nila,
Ang laso naman na maiiwan sa kanilang mga katawan ay hindi na maaalis. Kaya unti-unti silang manghihina at mamamatay. Salamat po sa tulong ninyo mga Dor. Ngayon siguro, hindi na matatakot na harapin sila. Lalo na nga at alam na namin ang totoo na hindi naman pala sila mga totoong musang. Grabe mga aswang pala sila. Tama ka, Bats. Humanda sila ngayon sa akin. Mga impostor sila. Mga Dor, di ba taga rito kayo? Di tiyak may nababalitaan na kayo tungkol sa mga rebeldeng namumugat sa lugar na ito. Baka naman matutulungan nyo kami kung saan ang kuta nila. Mahiwaga ang bundok na ito, mga sir. Maraming kababalaghan ang nangyayari dito. Gaya ng aking sinabi, mayroong mga aswang na gumagala dito. Yung tungkol sa mga rebelde, wala akong alam dyan. Pero tungkol sa aswang, marami. Mag-iingat kayo. Baka makapasok kayo sa lugar ng mga aswang. Hindi na kayo makababalik ng buhay sa pamilya nyo. Kaya habang may pagkakataon pa, pwede naman kayong bumalik na lang sa kampo nyo. Opo, salamat sa paalala mga Dor ha. Pero mga sundalo po kami na mayroong sinumpaang tungkulin. Kaya nakahanda kami na itaya ang aming buhay para gampanan ang aming tungkulin. Kahit ano yan, harapin namin. Basta magawa namin ang aming misyon. Tama po yun. Kaya kung dati kayong sundalo, alam nyo ang saloobin namin. Mahirap pumawak ng isang delikadong misyon dahil walang kasiguruhan kung makakauwi ka pa ng buhay. Pero dahil sundalo tayo, tanggap na natin anuman ang mangyari sa atin habang nasa serbisyo tayo. O paano po? Alis na po kami. Kailangan pa naming akyatin yung bundok at ipagpatuloy yung paghahanap sa kuta ng mga rebelde. Ipinagpatuloy nga namin ang pag-akyat sa bundok. Mga 1 oras na ang aming nalalakad nang mapansin namin ang makapal na usok sa paligid. Parang iba na rin ang klima. Kung kanina ay mainit, sa lugar na yun naman ay sobrang lamig. Kaya parang kaagad ay napawi ang pagod na aming nararamdaman. Bats, nasa Aklan pa ba tayo? Oo naman. Ba't mo naman naitanong yan? Kasi ang lamig na dito. Para tayong nasa Baguio. Kanina lang ang init ng panahon. Pero ngayon, sobrang lamig naman. Hindi, mataas na kasing lugar ito. Maraming malalaking puno kaya talagang malamig na dito. Isa pa, tignan mo. Makulimlim na ang langit. Hindi ako sasama sa inyo. Bats, narinig mo ba yon? Boses yun ng babae. Parang may kaaway. Doon sa banda ron galing ang mga putok ng baril. Tayo na! Dali! Baka yung mga rebeldeng hinahanap na natin na nagpaputok ng baril. Nagmamadali naming pinuntahan ang lugar kung saan namin narinig ang pinagmulan ng malalakas na putok ng baril at nakita nga namin ang isang magandang babae na hinahabol ng 3 lalaking armado na mukhang mga rebelde. Kaya buong tapang na hinarap namin ang mga iyon para tulungan namin ang babae. Sa gulat naman ng babae ay tinuon sa amin ang armas at kinalabit. Mabuti na lang at wala ng bala ang armas niya. Miss, hindi kami kaaway. Kung bibiktima na naman kayo ha? Hindi na kayo makakaligtas ngayon. Batch! Ikutan niyo sa kabila. Ako nang bahala sa babae. Sige, Bats. Yung iba, sumunod sa akin. Kung makakaya natin mahuli ng buhay, gawin natin. Kailangan natin makuha ang impormasyon sa kanila kung nasaan ang kuta nila. Sige, gawin na natin. Kayong 3, sumuko na kayo kung ayaw niyong mamatay. Napapaligiran na namin kayo. Batch, walang planong sumuko ang mga yan, no? Bahala ng baril lang yung sinagot sa'yo. Oo nga hindi pinansin ang beauty ko. Ang warning ko, hindi pinansin. Humanda kayo ngayon sa akin. Nang makita naman ng babae na kakampi niya kami ay napasandal na lang siya sa likuran ng malaking puno. Kaya naman ay tinuon na ni Sandro ang atensyon sa mga kalaban.
Nakipagpalitan na kami ng putok sa mga rebelde hanggang sa maubusan sila ng bala. Lumantad sa pinagtataguan niya si Sandro at humakbang palapit sa mga kalaban. Wala na kayong magagawa kung hindi ang sumuko. Lumabas kayo sa pinagtataguan ninyo! Huwag na kayong lumaban! Bats, mag-iingat ka! Batch! Cover me! Batch! Teka, wala na sila dito. Mga baril na lang nandito. Teka, paano nangyari nakaalis sila nang hindi ko nakikita samantalang nakatingin ako ng diretso sa pinagtataguan nila? Men, talasan nyo ang mga mata nyo. Nararamdaman ko na nandito pa sa paligid ang mga kalaban. Wala damang rebelde, Batch. Pero mga musa, nandito naman. Hoy, sa likuran mo! Daba! Pagkasabi ni Sandro Nyon ay kaagad akong dumapa. Pinaputukan niya ang malaking musang na papasugod sa akin, kaya naman umigtad yun sa ere at naiwasan ang bala. Mabilis yung nakapagtago ulit, kaya naman nakiramdam ulit kami sa paligid para abangan ang muling pagsalakay ng musang. At di nga nagtagal ay muling sumalakay ang dalawang musang. Dalawa din sa mga tauhan namin ang nasurpresa nila at kinagat. At bago pa man namin sila maputukan ay nakapagtago na ulit sila. Pambihira. Nawala na naman. Mga traidor talaga mga aswang na ito. Bantay sa lakay. Batch! Mas magiging mahirap kapag kumalat na ang gabi. Dahil tiyak na mas magiging malakas pa ang mga yan. Tama ka, Bats. Kaya kailangan natin na utakan na rin ang mga ito. Batch! O di ba na tayo lahat? Formation by 4 facing in 4 directions. Para makita natin kung saan nagbumula ang pagsalaki nila. Tama ka, Bats. Men, move! 4 men in 1 group! Kumanda kayo lahat. Ano mga oras sasalaki na ang mga yan? Di nga nagtagal ay sumalakay ang isang musang, kaagad yung pinaputukan ni Sandro. Nakita ko na tinamaan niya ang musang, kaya naman pinaputukan ko na rin yun. Nasapul din sa dibdib ang musang, pero si Sandro, sa mukha niya inasinta ang musang, kaya nang bumagsak yun sa lupa, agaw buhay na. Alam kong mga aswang kayo, kaya hindi ko na kayo bibigyan ng pagkakataon. Tignan natin kung totoo ang sinabi ng mga ador na hindi kayo basta mamamatay kung sa ulo magiging tama ninyo. Tama ka, Bats. Kapag sa ulo sila nasa pool, mahihirapan na silang pagalingin kaagad yun. Lalo na kung wasak na ang ulo nila. Men, ang ulo ng musang ang targetin natin para mapigilan sila. May dalawa pa tayong kalaban. Nasa itaas siya! Ayan na siya! Bats, galing sa ibabaw ng puno. Alam ko na yan, Batch. Nakita ko ang anino niya mula sa pagsikat ng araw. Talumpungin mo ang bala ko! Sa ulo din tinamaan ang ikalawang musang, kaya wala rin iyong buhay nang bumagsak. Nang makita yon ng ikatlong musang ay tumakas na yon. Nalaman namin na totoo nga ang sinasabi ni mga Dor. Mga aswang nga na nag-anyong musang ang mga yon. Ang mga rebelde na nakalaban namin kanina, sila rin ang aswang na naging musang. Ibang klase ang mga aswang na ito. Nakakaya nila sumalakay kahit tirik pa ang araw. Gabunan ng mga aswang na kagaya nila. Talagang malalakas sila at mababangis. Kahit sa araw ay nakakaya nilang manggaya ng anyo. At ang anyo ng musang ang ginagamit nila dahil nakukuha nilang lahat ng katangian ng musang. Gaya ng liksi at bangis nito. Miss, ligtas ka na. Eh kung hindi kami dumating, malamang nilapakan na ng mga aswang na yun. Sa inyo. Pero sandali. Bakit mo nilalagyan ng tali ang mga kamay ko? May naniniguro lang ako na hindi mo na ulit tatangkain na barilin kami. Ikaw na nga tinutulungan, upakan mo pa kami. Pambihira. Natakasan ko nga ang mga rebelde. Tapos mabibihag naman pala ako ng mga sundalo. Malas naman talaga. Naku, miss. Naku po. Bats, nawalan siya ng malay. Mayroon pala siya mga natamong sugat. No choice tayo, Batch. Kailangan mo na natin bumalik sa kampo. Ilan sa mga kasama natin ang sugatan na rin. Kailangan magamot ang kanilang mga sugat. Sige tayo na. Ako na magbubuhat sa kanya. Naku, Bats.
Napagod ka na kanina sa pakikipaglaban. Pabayaan mong ako nang pumasan sa kanya. Kayang-kaya ko yan. Ayos na ako, Batch. Kayang-kaya ko siya. Pakidala mo na lang yung baril ko. Sige na nga. Pero hindi pa kami gaanong nakakalayo sa lugar na yon ay natauhan na ang babae kaya ibinaba siya ni Sandro. Nakita ko ang pag-aalala sa mukha ng babae habang nakatingin kay Sandro. Nang ayusin niya ang mahaba niyang buhok ay napatingin kami sa kanya. Napakaganda niya. Maladyosa ang itsura niya. Salamat sa inyo. Pero mas maganda kung ihatid nyo na lang ako sa amin. Sukatan ka. At kailangan mo ng magabot. At isa pa, marami kaming gustong itanong sa'yo tungkol sa mga nawawalang tao na dinukot ng mga rebeldeng yun. Lahat ng mga tanong nyo, sasagutin ko. Pakiusap, doon nyo na lang ako ihatid sa amin. Baka kasi nag-aalala ng aking ina. Pati ang mga kasamahan nyo na sugatan, kailangan silang magamot kaagad. Mas malapit ang bahay namin kesa sa kampo nyo. Hindi ka ba isang rebelde? Yung mga humahabol sa akin, yun ang mga rebelde. Baka pwede namang alisin mo na tong tali sa kamay ko. Hindi naman ako tatakas. Nabigla lang ako kanina. Akala ko kasi ay kasamahan nyo ang mga humahabol sa akin. Hindi naman kailangan na itali mo ko na parang bihag. Ihatid nyo na lang ako sa bahay namin. Sige. Saan ba ang bahay ninyo? Makakaya mo bang maglakad o kailangan pa kitang buhatin? Batch naman. Nakaya na nga niyang tumayo eh. Natural, kaya na rin niyang maglakad. Oo, kaya kong lumakad. Nakabawi na ako ng lakas. Sumunod kayo sa akin. Malapit lang ang bahay namin. Siya nga pala. Ako si Sergeant Sandro Cordova. At siya ang best friend ko. Sergeant Rico Manansala. Eloisa naman ang pangalan ko. Sumang-ayon kami ni Sandro sa kagustuhan ni Eloisa dahil nakita rin namin na kailangan ng magamot ang mga kasamahan namin na sugatan. Patuloy pa rin kasing nagdurugo ang sugat ng mga yun. Nang maglakad na si Eloisa papasok sa mas makakapal na puno at mga damuhan ay sinundan namin siya. Napansin ko na mas kumapal na ang usok sa paligid. Pero pagkatapos ng makapal na usok ay parang lumabas kami sa kagubatan. Ito ang lugar namin. Grabe, kung ganun. Meron palang ganito kagandang lugar sa ibabaw ng bundok? Oo nga. At madami palang nakatira dito. Parang tahimik na tahimik ang buong lugar. Maganda lang at tahimik kung titingnan nyo. Pero ang totoo ay magulo ang lugar namin. Dahil ba sa mga rebeldeng aswang na humahabol sa inyo, Eloisa? Tama ka. Ang mga napatay nyo ay ilan lamang sa mga tauhan ni Amadeo. Tiyak na kapag nakabalik sa kuta nila ang nabuhay niyang tauhan at nalaman ang nangyari, ay lalo iyong magagalit. Kung ganun, tama lang pala na niyaya mo kami dito, Eloisa. Para sa gayon, magkaroon ng linaw ang aming misyon. Baka ang grupo ni Amadeo ang mga rebeldeng hinahanap natin na dumukot sa bata. Naku, Bats. Kung sila nga ang kumuha sa bata, tiyak na patay na siya ngayon. Tiyak na nilapa na siya ng mga aswang. Kung ganun ay meron pa silang bata na dinukot? Oo, batang babae. Yun nga ang dahilan kaya kami umakyat ng bundok. Para iligtas siya sa mga rebelde. Kung gayon ay wala kayong dapat na alalahanin. Natitiyak kung buhay pa siya hanggang sa mga oras na to. Tayo na sa bahay ko para magamot natin ang mga sugat ng mga kasamahan nyo. Sumang-ayon nga kami kay Eloisa. Nang makarating kami sa lugar nila ay nakita namin ang malalaking bahay doon na yari sa matitibay na kahoy at pawid. Ang mga taong naroon ay nakatingin lahat sa amin. Seryoso silang lahat. Pakiramdam ko nga ay matutunaw ako sa mga titig nila pero napansin ko rin na yumukod ang lahat nang makalapit na si Eloisa. Di nagtagal ay nakarating kami sa harapan ng malaking bahay. May mga taong sumalubong sa amin na tinawag siyang prinsesa. Eloisa anak, anong nangyari sa'yo? Bakit duguan ang damit mo? Nasugatan ka ba? Oo, inay. Pero mababaw lang naman ang mga sugat ko. Sinalakay kami ng mga gabunan na tauhan ni Amadeo. Habang pabalik ako dito sa atin, napatay nila ang 3 alalay ko.
Mabuti na lamang at dumating ang mga sundalong to na siyang nagligtas sa akin. Ganun ba? Maraming salamat sa inyo mga Ginoo sa ginawa niyong pagtulong sa aking anak. Tungkulin po namin ang tulungan ng mga nangangailangan. May mga hinahanap po kaming bata na dinukot ng mga rebelde. Nagkataon naman na nakita namin ang inyong anak. Ako nga pala si Normita, ang pinuno sa lugar na to. Si Eloisa ang panganay kong anak. Dahil sa ginawa niyong pagtulong sa kanya, tatanawin namin iyong malaking utang na loob. Ako po si Sergeant Sandro Cordoba at ito naman ang aking kaibigan, si Sergeant Rico Manansala at ang aming mga tauhan. Inay, nasugatan ng iba nilang kasamahan dahil sa pagtulong sa akin. Kailangan nilang magamot. Sige, walang problema. Gamutin niyo ang mga sugatang sundalo. Tinulungan nila ang ating prinsesa kaya marapat lang nagantihan natin sila. Bigyan niyo rin sila ng pagkain at maiinom. Sige na, Sandro. Sumama na kayo sa kanila. Gagamutin nila ang sugat ng mga tauhan mo. Sige, salamat po. Pagkain? Naku, gutom na nga ako eh. Baka pwede makahiling. Masarap daw ang baboy ramo sa bundok. Walang problema, binata. Magkatay kayo ng baboy ramo at ihain sa kanila. Naku, marami pong salamat. Ang babait niyo pala dito. Magpapalit lang ako ng damit. Magkita tayo mamaya. Sige, Eloisa. O yung mga sugat mo, ayos lang ba? Ngumiti lang sa amin si Eloisa matapos ay tumalikod na siya. Umakyat siya sa malaking bahay. Kami naman ay sumama sa kanilang mga tauhan. Dinala kami sa isa pang malaking bahay na katabi lang din noon. Nakita namin nang gamutin nila ang sugat ng aming mga kasamahan gamit lang ang mga dahon at langis na itinapan nila sa sugat ng mga iyon. Bats, ang galing ng klase ng panggamot nila. Tignan mo. Ang bilis tumigil ang pagdurugo ng mga sugat ng mga kasama natin. Oo, nakita ko. Pati ka mga sugat eh. Parang ang bilis namang matuyo. Parang may kakaibang kapangyarihan ng mga dahon at langis na ginagamit nila sa panggagamot. Nakahanda na ang mga pagkain. Sumama kayo sa akin, Sandro. Yung mga tauhan mong ginagamot, maiwanan na muna dito. Sige, may iwan na sila dito. Bakit nauutal ka? May problema ba? Wala naman. Eloisa, ang ganda mo kasi kapag nakayos ka para kang Diyos eh. Bolero ka rin pala. Mukha pala akong Diyos sa paningin mo pero hinuli mo ko. Mabuti na lang at kinalagan mo ako agad. Kung hindi, ituturing talaga kitang kaaway. Kalimutan mo na yun. Naisip ko lang kasi na baka kapag nakaagaw ka ng baril, putukan mo kami ulit. Sige na, kalimutan na natin yun. Tayo na, sasabayan ko na kayong kumain. Sumunod naman kami ni Sandro kay Eloisa. Dinala niya kami sa likuran ng malaking bahay na mayroong kubol. Nakahain doon ang mga pagkaing karne at kanin. Puro inihaw ang mga karneng naroon. Tuwang-tuwa pa kami nang umupo at magsimulang kumain, pero nang malasahan namin ang mga karne, matabang yun, talagang natural lang ang lasa niya. Kaya nang mapansin ni Eloisa na natitigilan kaming lahat. Matabang ba ang lasa ng mga karne? Pasensya na kayo. Hindi kami gumagamit ng asin. Malayo kami sa kabayanan. Okay lang naman to. Masarap naman siya. Di ba mga kasama? Oo nga, Eloisa. Kami mga sundalo, ayos lang sa amin kahit anong pagkain. Sanay kami sa ganyan. Basta malagyan lang ng laman ang aming mga sikmura para manatili ang aming lakas. Mabuti naman kung ganun. Siya nga pala, ligtas na ang mga kasamahan yung nasugatan. Tuyo na ang mga sugat nila. Ilang araw lang ay maghihilom na ang mga yun. Salamat po na marami. Nasa na po sila? Naroon sa isang kwarto. Kailangan muna nilang magpahinga. Hindi pa kasi nila kayang kontrolin ang nangyayari sa kanilang mga katawan. Teka, ano pong ibig niyong sabihin na hindi pa nila kayang kontrolin ang kanilang mga katawan? Bakit? Anong nangyari sa kanila? Mas madali niyo maiintindihan ang nangyayari sa kanila kung makikita niyo silang apat. Sige po. Baka pwede naman naming makita ang mga kasamahan namin. Nang tumalikod si Aling Normita ay nagkatinginan kami ni Sandro. Matapos ay sumunod na kami sa kanya.
Sumama din sa amin si Eloisa at ang ilang pang sundalo na kasamahan namin. Pagpasok namin sa isang malaking kwarto ay nakita namin na nakatali ng kadena ang mga kasamahan naming sundalo dahil nagwawala ang mga iyon na parang nawawala sa sarili. Magaling nga mga sugat nila, hindi po ba? Bakit sila nagkakaganyan? Parang nawawala sa kanila mga sarili. Dahil yan sa kamandag ng aswang na nakakagat sa kanila, ang makakaya lang namin ay magamot ang mga sugat nila. Pero hindi namin magagawang alisin ang kamandag ng aswang na unti-unti nang kumakalat sa kanilang mga katawan. Kung ganun, ano na ang mangyayari sa kanila? Magiging aswang na din ba sila? Ganun na nga, magiging aswang na sila. Sana lang ay maging maayos ang lahat. Hindi sila matulad sa mga aswang na kumagat sa kanila. Grabe, kung nagkataon pala, nasa kampo natin sila dinala, Batch. Magkakaroon tayo ng malaking problema. Kasi hindi naman natin alam ang tungkol sa ganyan. Oo nga eh. Paano yan kung magiging aswang sila? Baka pati tayo lapain ng mga yan. Kapag nakontrol na ng isipan nila ang kanilang katawan, magiging maayos na ang lahat. Nang gabing yun, bilog na bilog ang buwan. Nagpapahangin kami ni Sandro sa terrace ng bahay nang maramdaman namin ang malakas na hangin na parang dumaan sa pagitan naming dalawa. Kaagad na nakaramdam ako ng kakaiba kasi kinikilabutan ako at tumayo ang balahibo ko sa batok. Naramdaman mo ba yun? Oo, malamig na hangin. Bukod doon sa malamig na hangin, di ba parang may dumaan sa pagitan natin? Oo, naramdaman ko. Ang liksi nila. Parang nakasuot ng mga uniforme ng sundalo. Baka sila yung mga tauhan natin. Tama ka dun, Rico. Diyos ko naman, Eloisa. Nakakagulat ka. Bigla ka nalang sumusulpot at sa likuran ko pa. Para ka talagang Diyosa. Anong sinabi mo na tama si Rico? Yung 4 na kasama nyo. Kontrolado na nila ang kanilang mga sarili kaya lumabas na sila ng bahay. Oo nga, Bats. Tignan mo. Bukas na ang mga pintuan ng kwarto nila. Wala na sila doon. Kadena na lang ang naiwanan. Kung ganun, nasaan na sila, Eloisa? Ayun sa bubungan ng malaking bahay. Lahat sila ay tuwang-tuwa habang nakatingala sa bilog na buwan. Naku po. Ang bilis naman nilang nakaakyat doon. Isa yan sa mga katangian na nakuha nila nang maging mga aswang sila. Magiging maliksi at malakas na gaya ng isang musa. Naputol ang pag-uusap namin nang makarinig kami ng mga nagtatakbuhan. Natataranta ang lahat lalo na nang umalingaw-ngaw ang malalakas na putok ng baril. Kaya nagmamadali namin kinuha ang aming mga armas at alamin kung ano ang nangyayari. Nalaman namin sa isang tauhan ni Eloisa na sumalakay na naman ang mga rebeldeng aswang na tauhan ni Amadeo. Sumasalakay na naman ang mga tauhan ni Amadeo. Hindi talaga sila titigil ang panggugulo sa amin. Malas nila ngayon kasi nandito na kami. Madalas ba nilang ginagawa ito sa inyo? Oo. Hindi talaga sila titigil hanggang hindi nangyayari ang gusto nila. Matagal na ang alitang to sa pagitan ng aming mga angkan. Walang nakakalabas na balita dahil wala namang nagre-report sa mga sundalo. Kaya wala kayong alam. Ang kaguluhang to ay kami lang ang nakakaalam. Kung ganun, may gera pala dito. Men, makisali tayo. Ipagtanggol natin ang mga taga rito laban sa mga rebelding aswang na yan. Move! Kaagad nga kaming kumilos at sinalubong ang mga dumarating. Doon namin nakita na mayroon ding mga armas ang mga tauhan ni Eloisa na ginagamit para labanan ang mga nanggugulo sa kanilang lugar. Ang isa pang napansin namin ay naglalagay ng pulang tali sa kamay ang mga tauhan ni Eloisa para mayroon silang palatandaan sa kanilang mga kasama. Men, alam naman natin kung paano lalaban ang mga rebelding aswang na ito. Mag-iingat tayong lahat. Tama ka, Bats. Sa lahat pa naman ng ayaw ko, yung nagpapahinga na ako tapos may mga iistorbo. Humanda kayo sa akin ngayon. Gaya ng alam na nating lahat. Sa ulang punteriya ha, para hindi sila kaagad makabawi ng lakas. Meron din naman tayong mga itak na magagamit. Kumaranta kayo! Kayong 4, gumanti kayo sa kanila.
Dahil sa ginawa nila sa inyo. Sumang-ayon naman sa akin ang mga tauhan namin na nahawaan ng pagiging aswang. Mula sa bubungan ng bahay ay tumalon ang mga yon sa bubungan ng iba pang bahay. Sinalubong ang mga kalaban. Gamit ang baril at liksi ng katawan ay lumaban sila ng buong tapang. Mag-iingat ka, Sandro. Ikaw din, Eloisa. Bats, mamaya ka na maglandi pwede? Harapin na natin itong mga aswang na ito. Puro ka porma kay Eloisa eh. Sige, Batch. Tayo na! Magkasabay kaming sumugod ni Sandro at hinarap namin ang mga sumusugod na kalaban. Kasunod namin ang mga tauhan ni Eloisa na mayroon ding mga armas. Ilan sa mga rebelde ang napatay namin. Talagang nagpakitang gilas si Sandro kay Eloisa hanggang sa makaharap nga namin ang pinakapinuno ng mga aswang na naroon na si Amadeo. Eloisa, hindi naman kailangan na mag-away ang ating mga angkan. Magkakaroon tayo ng katahimikan kung tutuldugan nating dalawa ang kaguluhang ito. Titigil lang ang kaguluhang to sa pagitan ng ating mga angkan kung titigil ka sa mga ginagawa mo. Para sa kapakanan ng lahat ang sinasabi ko sa inyo, kung papayag ka na maging asawa ko, ako ang magiging pinuno ninyo. Magiging maayos ang lahat. Huwag mo na akong paikutin, Amadeo. Alam ko naman ang plano mo. Kayong mga gabunan, itinuturing nyo na mababang uri ang lahi namin. Kapag pumayag ako sa gusto mo, lahat kami magiging alipin ng inyong angkan. Walang magagawang pagmamatigas mo. Inilalagay mo lang sa alanganin ng mga tauhan at angkan mo. Higit na malakas sa mga gabunan kesa sa mga ordinaryong aswang na kagaya ninyo. Maswerte ka nga at nagustuhan kita kahit mababang uri ang lahi mo. Eloisa, yung maladyosa ang kagandahan na kagaya mo? Isang aswang? Oo. Ako at ang lahat ng mga narito, lahat kami mga aswang. Pero hindi kami pare-pareho ng ugali. Sa lugar na to may dalawang klase ng aswang. Kami ang mga aswang na kontento na sa pagkain ng mga hayop. At sila Amadeo naman ang aswang na sadyang mga tao ang kinakain. Teka, kung ganun, maaaring silang may kagagawan sa pagkawala ng mga taong nai-report. Tama ng daldalan ni Eloisa. Malapit tayong 3 gabi ng pagbilog ng buwan. Kailangan ay makuha kita at mapakasalan. Alam mo bang hawak ko na rin ang batang birhen na ihahanda namin sa ating kasal? Ang kanyang puso ang iaalay ko sa iyo para kainin natin dalawa. Batch, tama nga sabi ni Eloisa. Buhay pa ang bata at dinukot lang nila. Yun pala ang magiging handa nila. Kaya pala. Kaya sumama ka na sa akin para wala na masaktan pa. Kapag ayaw sa iyo, huwag mong pilitin. Di ka ba nahihiya? Harapan ng sinasabi ni Eloisa na ayaw niya sa isang pangit aswang na kagaya mo. Nandito pala kayo. Ang nababalitaan ko ng mga sundalong nakapatay sa ilan sa mga tauhan ko. Kaya pala mas lalong lumakas ang loob ni Eloisa ngayon. Dahil sa inyo. Tama ka. Dahil itong si Sandro ang lalaking papakasalan ko. Hindi ako makakapayag, Eloisa. Harap-harapan mo na akong iniinsulto. Ipapakita ko sa inyong lahat na mas malakas kami kesa sa inyo. Kami ang dapat maghari sa lugar dito. Awal! Patayin silang lahat at kunin niyo si Eloisa. Maisasama mo lang ako kung ako ay patay na. Hindi ako hangal para ibigin ang isang katulad mo. Muli ang mainit na pagtatalo ay nauwi sa marahas na mga kilos. Mga putok ng baril ang nagdikta ng mangyayari. May mga tauhan si Eloisa na nasaktan at namatay. Ganoon din sa panig ni Amadeo. Kami naman ay ginawa ang lahat para tulungan sina Eloisa. Pangibakto kayo! Hindi kayo dapat mabuhay sa mundo! Bats, yung bata buhay pa. Anong plano? Hindi ko pa alam, Batch. Hindi na tayo sigurado kung mabubuhay pa tayo dito eh. Ibang klase yung mga to. Aswang pero may mga baril. Kapag naubusan tayo ng bala, wala tayong magagawa. Kung hindi kalabanan sila ng mano-mano, lakas na lakas. Tama ka. Mabuti na lang at naturuan tayo ni Mang Ador. Kahit papaano, makakatabla tayo sa kanila. Sige, magkita tayo mamaya. O Batch, mag-iingat ka. Nangako ako sa inay mo. Naiingatan kita eh. Ikaw talaga, Bats? Pinapasaya mo ako? Sige, Bats. Ingat ka din.
Magkaibang direksyon ang pinuntahan namin ni Sandro. Kasama ko ang 2 sundalo, sina PFC Malabanan at Corporal Santos. Hinarap namin ang mga kalabang sumusugod. Kagaya ng plano, puro sa ulo ang patama namin. Pero nang maubusan ng bala ang hawak kong baril, bago ako makapagpalit ng magasin ay nakalapit na ang mga kalaban, kaya hinugot ko ang aking itak na may lason para gamiting panlaban sa kanila. Batch! Mag-ingat ka! Plan B tayo! Marami na tayong pagdaan ng laban, Bats. Pero kakaiba ang labang ito. Kasi hindi ordinaryong taong kalaban natin. Sige, gawin na natin ang plan B. Tama ka. Kaya mag-ingat tayong dalawa. Umaasa sila, inay. Nababalik tayo ng buhay sa kanila. Makampot kayo ng kadiliman! Hindi kami natatakot sa inyo. Sige! Dapat! Kayong mga sundalong sagabal sa mga plano ko! Dapat sa inyo magkakaibigan ay mawala! Tapusin ninyo ang dalawang yan! Hanggang nandito kami, hindi ninyo magagawa ang gusto ninyo. Ahadlangan namin kayo! At talagang ginagalit mo ako, ha? Kumanta nga! Amadeo, hindi mo makukuha si Eloisa. Ipaglalaban ko at poproteksyonan ko siya. Kaya ako ang hanapin mo! Alam ni Sandro na wala ng bala si Amadeo kaya sumugod na siya. Paulit-ulit niya yung tinaga. Paulit-ulit din naman yung sumalag. Matapos ay tinadyakan yun si Sandro. Nang tamaan sa dibdib si Sandro ay tumumba yun. Bago pa makabangon ay nakalapit na si Amadeo. Binuhat niya si Sandro at ibinalibag sa lupa. Nagpagulong-gulong si Sandro. Nabitiwan niya ang baril kaya muling sumalakay si Amadeo. Pero maliksi si Sandro. Binunot niya ang itak at tinaga ang kalaban kaya nasugatan yun sa dibdib. Ano? Masakit ba ang tama ng itak ko? Hangal ka! Sa akala mo ba? Makakaya akong patay ng isang ordinaryong itak na tulad yan! Kung sa tingin mo, ordinaryo lang ito, magkakamali ka. Dahil may espesyal na sangkapangitak na ito na hindi magtatagal, ay mararamdaman mo na. Ano meron sa itak na yan? Ano pa nga ba? Di lason. Yun ang unti-unting kakalat sa iyong katawan na magiging sanhi ng kamatayan mo. Walang iya ka! Kaisahan mo ako doon, ah! Huwag na natin niyang patagalin. Tapusin na natin siya, Bats. Nang lumapit ako kay Amadeo para tapusin siya ay nagulat ako sa bigla niyang kilos. Naagaw niya ang itak na hawak ko at ginawa rin niya akong hostage para hindi makasugod si Sandro. Di nagtagal ay lumapit sa kanya ang iba pa niyang mga tauhan. Nakalapit na rin kay Sandro ang mga kasamahan namin kaya natigil ang paglalaban. Hoy! Bitawa mo siya! Lumabag ka ng patas! Patas? Hangala! Hindi ka nga naging patas! May lasa ng itak mo! Kaya hindi na ako mag-aaksaya pa ng panahon dito! Bats, plan B. Tumigil ka! Anong sinasabi mo? Kung tutusin, ay kaya na kitang patayin kahit ngayon. Pero may naisip akong magandang plano para sa inyo. Dalhin niyo ang isang yan! Bitiwan niyo ako. Mga walang hiya kayo. Batch! Kung gusto mo pang makitang buhay ang kaibigan mo, iatid mo sa aking kuta si Eloisa. Doon tayo magpalitan ng mga bihag para wala na rin gaano masaktan. Bibigyan kita ng pagkakataon na kumbinsi si Eloisa. Kapag hindi mo yan nagawa, huwag ka nang umasa pa na makikita mong buhay ang kaibigan mo. Bats, huwag kang makinig sa kanya. Tapusin na natin ang laban dito. Handa ako mamatay kung matatapos na din ang ating misyon. Tumahimik ka! Sige, sumugod kayo. Para dito pa lang ay wawasakin ko na ang lalamunan nito. Inulit ko, si Eloisa lang ang kailangan ko. Nang umatras sa kadiliman sina Amadeo ay tinangay na nila ako. Isang aswang ang bumira sa aking mukha. Nagdilim ang aking paningin at bago ako nawalan ng malay ay naramdaman ko pa na pinasan na ako ng malaking aswang at tumakbo iyon ng mabilis. Nang matauhan ako ay nasa loob na ako ng malaking kwarto. Nakita ko na tirik na ang araw. Mahabang oras pala akong nakatulog. Nahirapan akong bumangon kasi nakagapos sa likuran ko ang aking mga kamay. Iginala ko ang aking paningin. Doon ko nakitang batang babae.
na natutulog pa rin. Mabuti naman at nagising ka na. Ang haba na naging tulog mo ah. Sana lang ay nakumbinsi ng kaibigan mo si Eloisa. Paano kung hindi pumayag si Eloisa? Matagal na ang problema niyong ito. Hindi mo siya makuha. Sa palagay mo ba papayag siya? Malas mo pag hindi siya pumayag. Yun lang ang magiging katapusan mo. Pwede nga na mamatay ako sa iyong mga kamay. Pero hindi na rin magtatagal. Mamamatay ka na rin. Dahil sa laso na likha ng itak na tumama sa iyo. Maswerte pa din ako. Dahil bababaw lang ang naging sugat ko. Daplis lang. Kaya madaling naagapan ng manggagam ang mabagal na pagkalat ng lason. Kaya magaling na ako. Kaya ikaw lang ang tiyak na mamamatay kapag hindi dumating si Eloisa sa maghapong ito. Kahit naman magpakasal sa iyo si Eloisa, kung labag sa kanyang kalooban, patuloy pa rin ang magiging alitan niyo. Iba ang batas sa mga aswang. Kapag napakasal na siya sa akin, kakalimutan na ng lahat ang tungkol sa pag-aaway. Magiging alipin na dami silang lahat. Hindi na sila tatanggi sa anumang iuutos ko dahil ako na ang magiging hari nila. Kahit labag yun sa kalooban ni Eloisa, sa oras na maikasal na kami, ay wala na siya magagawa kung hindi ang sumunod. Yon ang kaugalian. Kaya naman pala mula noon hanggang ngayon, ayaw pumayag ni Eloisa. Dahil sayang lang ang magiging sakripisyo niya kung magiging alipin pa rin ng lahi niyo ang mga kalahi niya. Tama ka dyan. Ang dahilan kaya ako gusto si Eloisa ay dahil ayon sa manggagamot ng aming angkan, kapag naghalo ang aming dugo ni Eloisa, magkakaroon kami ng anak na may pambihirang lakas at kapangyarihan. Magiging pinakamabangis sa lahat ng uri ng aswang. Basta, magpapahinga na muna ako. Kayo na ang bahala sa mga biyak. Bantayin niyo sila mabuti. Nang lumabas na ng kwarto si Amadeo ay napabuntong hininga ako. Noon ko nakitang gising na ang batang babae. Kinausap ko siya at sinabi ko sa kanya na kahit ano ang mangyari ay ibabalik ko siya sa kanyang lolo. Kaya napaiyak siya at lumapit sa akin. Yumakap, ramdam ko ang panginginig ng katawan niya dahil sa matinding takot at pag-aalala. Ilang saglit lang ay naramdaman ko na mayroong sumilip sa siwang ng bintana. Maya-maya bumukas yun at pumasok si Sandro. Uy, Batch! Ayos ka lang ba? Oo, Bats. Ayos yung naisip natin plan B. Magpapabihag ako sa kanila para malaman natin kung buhay pa ba talaga ang bata. Teka, bakit nakarating kayo kaagad dito? Nakalimutan mo na ba? Na meron tayong mga kasama na nahawa sa kanila. Taglay na nila ang katangian ng musang. Ang bilis niyong nakapasok sa kuta nila. Sinabi ni Eloisa na kapag ganitong matindi ang sikat ng araw, karamihan sa kanila, tulog at nagpapahinga. Mga bantay lang ang gising. Pero nailigpit na namin sila, kaya pwede tayong umalis dito. Salamat, Bats. Talagang hindi mo ko pinabayaan. Sabi ko naman sa iyo hindi talaga kita pababayaan. Kaibigan at kababata kita. Parang isang tunay na kapatid na. Kaya tayo na. Kailangan na nating umalis dito. Ilang sandali lang, sasabog na ang mga bomba na itinanim namin sa lahat ng mga bahay na nandito. Kung ganun, tayo na. Ineng, sumama ka na sa amin. Naghihintay na sa iyong pagbabalik ang lolo mo. Tayo na! Bago pa nila malaman na nakatakas na kayo. Sa nakabukas na bintana nga kami dumaan. Sa labas ay naroon ang mga kasama naming sundalo na tinulungan ang bata na makababa doon. Isa sa mga sundalong naroon ang pumasan sa bata dahil nanghihina na yon. Tumakbo kami papalayo sa bahay pero isang bantay ang nakita kami kaya kaagad kaming pinaputukan. Dalihan nyo! Nabulabog na sila. Alam na nilang nandito tayo. Tama ka, Bats. Ang dami pa palang bantay ang gising. Dalihan nyo! 30 seconds na lang. Sasabog na ang mga bobag itinanim natin sa lahat ng bahay na nandito. Tapos na silang lahat. Hindi na pala natin kailangan ng reinforcement eh. Iba talaga pag tayo ang magkasangga, Bats. Walang makakatalo sa atin. Yun ang akala ninyo. Huwag muna kayong magsaya mga hangal. Nagulat kami nang mula sa mga nawasak na bahay ay lumabas si Amadeo at ang kanyang mga tauhan.
Walang kagalos-galos ang mga iyon na parang hindi man lang sila nasaktan sa lakas ng pagsabog ng mga bomba. Nabuhay pa kayo? Pagkatapos ng malalakas na pagsabog na yon? Ang bawat bahay dito sa kampo ko, mayroong hukay sa ilalim. Doon lahat nagpapalda, maliban sa mga nakatakdang bantay sa ibabaw na tutulog. Kaya ang ginawa ninyong pagpapasabog, baliwala. Mga bantay lang ang napuruhan ninyo. Anak ng putya! Naisahan tayo dun, Batch ah! Tama ka, Batch. Akala ko, tayo lang dalawa ang tuso. Meron pa palang mas tuso kaysa sa atin. Kaya ngayon kayo na ang pumasok sa aking kuta. Hindi na kayo makakatakas sa amin. Hindi na ako makakawa sa inyo. Tama ka nga, Rico. Hindi papayag si Eloisa. Kaya wala ka na rin silbi sa akin. Patayin silang lahat! Ben, basbasan tayo ng Diyos at patawarin sa ating mga kasalanan. Baka ito na magiging huling laban nating lahat. Sige, laban na! Patay na kung patay! Muli ang mainit na usapan ay nauwi sa kaguluhan. Habang tumatakbo kami papalayo sa kampo ni Amadeo ay nakikipagpalitan kami ng putok ng baril sa mga humahabol sa amin. Bukod sa mga taong humahabol sa amin ay mayroon ding mga aswang na nasa anyong musang ang humabol. Hinarap naman sila ng 4 naming tauhan na mga aswang na rin. Nakita ko ang madugo nilang labanan. Marami silang napatay, pero dahil marami rin ang kalaban ay isa-isa silang napatay. Dito tayo dumaan sa kakahuyan, Batch! Dali! Ang dami pa palang tauhan ng hayop na ito. Kaya pala ang lakas ng loob na salakayin sina Eloisa. Oo, Batch. Sinabi na yan ni Eloisa. Kaya pinaghadaan ko na yan. Nasa kakahuyan ang kaligtasan natin. Wala na ang mga tauhan ninyo. Patay na silang lahat. Sinabi ko naman sa inyo, hindi kayo makakalis sa kampo ko ng buhay. Tayo na mga kasama. Habulin natin ang mga hangal na yon. Sundan mo ako, Batch. Huwag kang mag-iba ng daan, ha? Bakit, Batch? Anong meron? Mamaya malalaman mo. Dalihan mo. Paparating na sila. Sundan mo lang ako. Tuloy-tuloy nga kaming tumakbo. Isang linya lang ang dinaanan namin ni Sandro, pati ang 4 pang sundalo na kasama namin. Kasunod nyon ay mabilis na sumunod sa amin ang mga tauhan ni Amadeo. Nakakalat silang lahat sa kakahuyan. Galit na galit habang humahabol kaya hindi nila napansin ang mga patibong na nakakalat na pala sa kakahuyan. Mga granada at pasabog na itinanim na pala doon ni Sandro. May mga tali na konektado sa mga granada kaya nang masagi ng mga aswang ang mga tali, sunod-sunod ang naging pagsabog. Napangagat nyo kami sa mga bitad ninyo. Talagang hindi nga kayo ordinaryong mga kalaban. Halos maubos nyo ang mga tauhan ko. Panigurado lang ako na kapag nagkagipitan, ay tiyak na meron pa akong alas na panghahawakan. Yan ang isa sa mga bagay na pinag-aaralan ng bawat sundalo. Nagawa namin ng Plan B. At ito naman, ang Plan C! Teka, anong pinagsasabi mong hangal ka? Nang masugatan si Sergeant Rico Mansala, sinadya niyang magpahuli para makarating sa kuta ninyo at matiyak kung buhay pa ang mga batang kinidnap ninyo. Yun ang Plan B. At ito naman, ang Plan C! Ako ang Plan C. Kasama ako at ang aking mga tauhan sa pagsalakay sa inyo. Pinabayaan lang namin ng mga sundalo ang pumasok sa kuta para mapaniwala kayo na sila ang lumusob. Pero nakasuporta kami sa kanila. Hindi namin maaaring pabayaan ang mga taong naghahangad sa aming kalayaan laban sa inyo. Mga hangal kayo lahat. Pinagkaisaan ninyo ako. Papatayin ko kayo lahat. Ikaw ang mamamatay, Amadeo. Dapat nang matapos ang paghari-harian mo sa lugar na to. Sige, tapusin na natin to, Amadeo. Isa kang hangala. Ikaw ang humatlang sa lahat ng mga plano ko. Magbabayad ka ng mahal. Muling nagpang-abot ang 2 grupo. Pero sa pagkakataong ito ay hindi na gumamit ng armas kung hindi lakas na ng mga katawan. Lumaban kami gamit ang mga itak na may lason laban sa mga tauhan ni Amadeo. Mayroon din silang mga itak. Nakakalamang sila sa amin dahil higit silang malalakas dahil mga aswang sila. Kaya isa-isa ring napatay ang mga kasama naming sundalo hanggang sa kami na lang ni Sandro ang natira sa aming grupo. Nakita ko na nabugbog na ni Amadeo si Sandro.
Akong harapin mo, halimaw ka. Tatagpasin ko ang leg mo. Napakabagal mo naman. Hindi man lang ako nadaplesan ng itak mo. Bilisan mo! Para na magkanahan ako. Mayabang kang hambog ka. Humanda ka. Papatayin kita. Lapas na naman! Wala ka palang ibubuga. Ako naman! Nang muli kong tagain si Amadeo ay nakailag siyang muli. Nahawakan niya ang kamay ko na may hawak na itak tapos ay tinaga niya yun. Ramdam ko ang pamamanhid ng aking kamay. Tapos ay nakita kong humiwalay yun sa aking katawan. Hawak-hawak na ni Amadeo ang naputol kong kamay at sa harapan ko ay kinagat niya ang naputol kong mga kamay. Mabait talaga ang karne ng mga taong kagaya mo. Pwe! Ang kamay ko. Pinutol mo ang kamay ko. Batch! Uminahon ka! Mapapahamak tayong pareho kapag hindi ka nag-isip. Huwag ka maging padalos-dalos. Kahit magtulong pa kayo, hindi ninyo ako makakaya. Mayabang ka. Tingnan mo ang mga tauhan mo. Unti-unti na silang nauubos. Kaya sumuko ka na. Ginawa ko ang lahat para mahalin mo ako. Ginusto kita kahit mababang uri ka ng aswang. Kung hindi ka magiging sa akin, hindi ka rin papakinabangan ng iba. Papatay na din kita! Magdaraan ka muna sa ibabaw ng aking bangkay bago mo masaktan si Eloisa. Kung ganun pala, ay may pagtingin ka sa kanya. Kaya pala kahit alam mong delikado, ay pilit ka pa rin sumusugod. Kung ganun, ikaw ang unahin ko. Sige, tapusin na natin to! Hindi na rin nakatiis si Eloisa. Sinugod na rin niya si Amadeo nang damputin niya ang nabitiwan kong itak. Nakipaglaban siya ng buong tapang kasama si Sandro hanggang sa matamaan ni Sandro ang braso ni Amadeo. Nabitiwan niyo ng hawak na itak, kaya naman yun ang sinamantala ko. Niyakap ko ang mga paa ni Amadeo nang mapaatras yun sa akin. Hindi ko yun binitiwan kahit nagpupubiglas. Hangal ka! Bitawan mo ako! Bats! Ngayon na! Tapusin mo na siya! Hindi ko siya bibitiwan kahit anong mangyari! Sige, Batch. Tapusin na natin to. Pupugutin ko ang ulo mo, Amadeo. Gumulong sa lupa ang pugot na ulo ni Amadeo. Naramdaman ko ang panginginig ng kanyang mga binti. Tumalsik sa aking mukha ang mga dugo na sumisirit sa kanyang naputol na leeg. Kasunod niyon ay bumagsak ang kanyang katawan sa lupa. Saka ko lang yun binitiwan. Nakita ko na gumapang pa ang katawan niya kahit wala na ang kanyang ulo bago tuluyang nawalan ng buhay. Doon ako umiyak dahil sa sobrang saya. Batch, ayos ka lang ba? Tapos na ang laban, Bats. Buhay tayo. Oo, Batch. Buhay tayo. Kaya lang ang kamay mo. Hindi naman nawala ng kabuluhan ng pagkawala ng kamay ko, Bats. Nawala ito para ipagtanggol ka na itinuturing ko na isang kapatid. Salamat, Batch. Maraming salamat. Bats, kanina pa tayo nagyayakapan. Si Eloisa, oh. Ayos lang naman ako. Wala na si Amadeo at ang mga tauhan niya. Magkakaroon na kayo ng katahimikan sa lugar na ito, Eloisa. Oo, tama ka. Pagkatapos ng mahabang panahon ng pakikipaglaban sa kanilang angkan, nagkaroon din ng tuldok. At yun ay dahil sa mga sundalong napadpad sa aming lugar. Salamat, Sandro. At sa iyo din, Rico. Sabi nga, ang lahat ng nangyayari sa mundo, mayroong dahilan. Kaya kami nakarating dito dahil sa bata na dinukot. Di namin alam na makakasama kami sa gera ng mga aswang. Lahat ng yon, magkakarugtong. Tama ka roon, Rico. Sa tagal din ng panahon, puro na lang galit ang aking nararamdaman. Pero nang dumating kayo, parang nakaramdam ako ng kakaiba. Lalo na sa'yo, Sandro. Teka, ang ibig mo sabihin, pareho tayo ng nararamdaman? Oo eh. Naku, Bats. Paano kaya yan?
prinsesa nila si Eloisa. Hindi naman papayag ang mga yan na isama mo papalayo dito ang prinsesa nila. Oo, alam ko yun, Batch. Kaya saka na natin pag-isipan yan. Kailangan muna natin ayusin to. Gawa ng report. Sandro, ang lugar na ito kagaya ng sinabi ko sa inyo ay parang nasa kabilang panig ng mundo. Mayroong sikretong daanan na kami lang ang nakakaalam. Natatakpan ng makapal na usok na kahit anong paghahanap mo ay paikot-ikot ka lang doon. Kapag nakalabas sa kayo dito, hindi na kayo makakabalik kung walang taga rito na susundo sa inyo. Kung natatandaan mo ang sinabi ko, ang kaguluhang nangyari dito hindi nalalaman ng sino man. Kung ganun, paano namin ipapaliwanag ang nangyari sa aming mga kasama? Paano namin ito gagawa ng report kung paano nailigtas ang bata? Ilalabas natin sa lugar na to ang mga bangkay nila, pati ang bangkay ng ilang rebeldeng aswang. Sige, gawin na natin. Paano yung tungkol sa bata? Tiyak na hindi niya makakalimutan ng mga nangyari. Baka makapagkwento pa siya. Kahit naman magkwento siya ay wala naman basta maniniwala. Lalo na nga at wala namang nakakarating dito nang hindi namin pinapayagan. Ganoon nga ang ginawa namin. Kaya nang dumating ang reinforcement ay kinuha na ang bangkay ng aming mga kasama pati na rin ang mga bangkay ng mga rebelde. Naibalik namin ang bata sa kanyang lolo. Dahil sa nangyaring yon ay sinabitan kami ng medalya ng kabayanihan. Pati na rin ang mga kasama naming nagbuwis ng buhay. Ang mga pamilya nila ang tumanggap ng gawad pagkilala sa kabayanihan nila. Batch, congrats! Salamat, Bats. Anong plano mo ngayon? Bibigyan ko muna ng panahon ng aking sarili, Batch. Gusto kong balikan si Eloisa eh. Alam mo, mahal ko na siya. At tanggap ko ano man ang pagkatao niya. Alam ko naman na hindi na kita mapipigilan kaya ingat ka, Bats. At sana maging masaya kayo ni Eloisa. Nagpapagaling ako at nagretiro sa pagkasundalo. Umalis na din sa serbisyo si Sandro at hindi na muling nagpakita sa akin. Iisa lang ang alam kong dahilan. Yun ay ang maladyosang prinsesa ng mga aswang. Natitiyak kong sa piling yun gusto niyang gugulin ang kanyang buhay, gaya ng sinabi niya noong huli kaming magkita. Alam ko kahit nasaan siya ay masaya siya, kaya masaya din ako para sa kanya. Ang aking kaibigan na minahal ko ng higit pa sa aking buhay. Yan po ang aking karanasan, Sir Jupiter. Maraming salamat sa pagbibigay pansin sa aking sulat. More power to your channel. God bless.